Hello guys! Kumusta kayo lahat? Tayo na magluto ng Chicken Menudo. Kapag medyo uminit na ang mantika sa kasirola, ilagay na natin ang luya. Isutay lang ng mga 20 seconds at isusunod na natin ang bawang. Lutuin lang ng bahagya at isusunod na natin ang sibuyas. Isutay lang natin to hanggang sa mag-moist at mag-translucent ang kanyang kulay. Ngayon ay pwede natin lagyan ng black pepper powder. Maglalagay din tayo ng freshly ground pepper. Isutay lang natin ito ng mga 20 seconds. Pwede na tayo maglagay ng 1/2 cup na toyo. Haluin lang natin ito at hayaan muna natin ito mag-simmer for about a minute. Sa puntong ito, pwede natin ilagay ang ating chicken breast. Guys, ang hiwa ng ating chicken ay medium dice at ito ay boneless ha. Haluin lang natin to para manuot ang lasa ng mga ingredients na ating nilagay. Ayan, at pwede natin ilagay ang chicken liver. Maglagay na rin tayo ng bay leaves at tatakpan natin to para i-simmer. Habang hinihintay nating maluto ang ating chicken, tayo na magprito. Umpisa na natin ang carrots. Isunod natin ang patatas. Balikan muna natin ang chicken at haluin. Guys, kung hindi naman kayo nagmamadali, pwede nyo na munang unahin ang chicken. Pagkaluto nito, isa-set aside nyo lang for about 30 to 1 hour. Tapos, saka nyo na prituhin ang mga gulay. At pagkatapos nun, pwede nyo na itong igisa. Yun ay para mas manuot ang lasa ng mga ingredients sa chicken. Ayan, at pwede nating hanguin ang patatas. Ngayon, isunod na natin ang red bell pepper. Guys, alam niyo ba na hindi ko itutuloy ang pagluto ng menudo kung walang red bell pepper? Para sa akin, hindi kumpleto ang menudo kapag walang red bell pepper. Ngayon, isunod na natin ang chicken sausage. Iwan muna natin saglit at maglagay ng kamatis sa ating chicken. Malapit na rin lumambot ang ating chicken at sa punto ito, ilagay na natin ang bell pepper at ng green peas. Maglagay din tayo ng raisins. I-ready na rin natin ang ating lemon juice para mailagay na sa ating niluluto. Ilagay na rin natin ang carrots at potato. I-simmer na lang natin to ng mga about 5 minutes. Guys, nga pala kung may available na kalamansi, gumamit na lang ng 14 na pirasong kalamansi instead na lemon. At kung mapapansin nyo, hindi tayo naglagay ng salt, pero nasa inyo yun guys kung gusto nyo pa rin lagyan. Presenting ang ating Chicken Menudo.